Samantala, Idol, referral system po at primary healthcare sa lalawigan po ng Pangasinan palalakasin po sa ilalim ng UHC. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin live si Idol Denise Brillante. Magiging maayos at magkakaugnay ang paghahatid ng serbisyong pangkalusugan sa Pangasinan matapos lumagda ang pamahang panlalawigan at Department of Development ng Memorandum of Agreement para sa Universal Healthcare Integration Program o UHC. Sa ilalim ng kasunduan, inaasang mapapalakas ng referral system ng mga pasyente, mapapalawak ang primary healthcare services at mapapabuti ang koordinasyon ng mga healthcare provider at lokal na pamahalaan sa buong lalawigan. Naasahan din na matitiyak ang pagkakaroon ng mas mabilis at efficienteng access ang mga Pangasinenses sa masa o mga kinakailangang serbisyong medikal mula sa mga barangay health station hanggang sa mga ospital at iba pang pasilidad at pangkalusugan. Ang pagsali ng lalawigan sa UHC Integration Program ay bahagi ng pagpapatupad ng Republic Act No. 11223 o Universal Health Care Act na naglalayong gawing mas abot kamay at mas dekalidad ang serbisyong pangkalusugan para sa lahat. Kabilang din sa mga inaasahang benepisyo ang programa ang pagpapahusay sa mekanismo ng health financing at mas matibay na ugnayan ng iba't ibang sektor ng healthcare upang matugunan ang pangangailangan ng mga mamamayan. Kasama mo mula rito sa Ayutan News, tagupan ito sa Idol Denise Brillante. IFM News. IFM News. IFM News.